Hi guys! Well, good morning po sa inyong lahat. So today's video po is nandito po tayo sa bahay ng aking kaibigan na si Jared. So today's video po is syempre ay magluluto kami ng mga seafoods kasi gagawa po kami ng mukbang. So ngayon lang po is prepare po kami ng mga ingredient namin o yung mga dadali namin sa baba kasi doon po kami magmumukbang sa swimming pool. So guys, if you like this video, just give me thumbs up and subscribe and don't forget to hit the bell button para like kayo update sa aking mga YouTube channel. So see you! So ngayon po, syempre nagpakulo po tayo ng tubig. So syempre kailangan natin ilagay para yung mga seafoods natin ay hindi magiging malangsa. So ilalagay po natin yung lemon. Ay, kabayo! Shit! Ay! Shit! And also, syempre kasama po yung bawang. Ayan. Lahat po yan ilagay. Tapos lagyan natin ng salt. Asa yung salt? Look guys, ang kanyang salt is napaka-social. Anong tawag dito? Himalayan salt. Himalayan salt. Ayan o, social, diba? Pang social lang daw to. Para siyang sugar. Ayan o, look, oh, grabe, ang linis. Ang hirap na ko. Mas maganda yung gimbal kasi umiikot yung gimbal ano ko kahit saan ko pupunta. Yeah. Yung tripod hindi umiikot. Ikaw na lang. Hindi umiikot. Crab. Guys, nag-enjoy ako dito crab. So yung crab natin, syempre may ano siya, may bahay siya. Ayan na, alam niyo yung bahay niya ba yan? So kailangan natin pakuluan ng 3 minutes, guys. So antay tayo ng 3 minutes. So bago mag 3 minutes, mag-TikTok muna tayo. sa baba. So, na-blanch po na lahat. Crab, clams, and shrimp, and also yung pusit. So, ayan. Patapos na po kami. So, isasama namin din i-blanch sa isang boiling water ang yung corn at saka yung potato para maano yung lasa niya ng seafood. So, tara! So, yun nga guys, maglalagay po tayo ng butter. So, lalagay tayo ng 3 butter. So, 3 perasong butter para ma-absorb talaga yung lasa ng ating seafoods. So, kailangan lang po natin tunawin ang seafoods. Maging melted lang po siya. So, ayan, malapit na po siyang matunaw. At, syempre, maglalagay po tayo ng ibang ingredient para sa ating sauce. So, pagkatapos po naman yan, maglalagay lang po tayo ng mga like another seasoning po. Ayan, so natunaw na po yung ating butter. So, maglalagay lang po tayo ng bawang at sibuyas. Pwede din po kayong maglagay ng ginger. Para talaga mawala na talaga yung langsa ng ating seafoods. So, ayan, maglalagay din po tayo ng Cajun Seafoods Powder
o iba pong mga seasonings like salt, black pepper, depende po sa panlasa nyo. Kung gusto nyo naman po ng mga spicy, kasi hindi naman po kasi pwedeng spicy lahat ng seafoods kasi mayroon pong hindi kumakain ng spicy, mayroon din pong kumakain ng mild spicy. So, ang nilagay lang po namin is hindi po siya masyadong spicy para lahat makakain. So, ayan, nahalo na po lahat ng mga ingredient. Ilalagay na po natin yung lahat ng mga mixed seafoods natin tulad ng crab, shrimp, clams, at pusit, at iba pa. Ayan. So, paghahalo-haloin lang po natin na until ma-absorb yung lasa ng ating butter sauce para yung lasa niya mapunta sa ating seafood. So, ano lang po natin yan, iluluto lang po natin siya ng luhit lang po, mababang apoy lang para hindi po masunog. So, pagkatapos na just I think 5 minutes, so, luto na po yan. Okay na po, ipiprepare mo na po natin at ready. A few moments later. Ready to eat na po and dadali na po natin yan sa baba sa swimming pool. So, ayan.
So, hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating how to make a Cajun seafoods recipe. So, ayan, nagpapasalamat po tayo sa ating mga kaibigan na kasama kanina. So, shout out po kay I am Janet Worldwide, Alea Garcia at iba pa. So, mega shout out sa inyo sa mga nakasama ko kanina. Ayan, so if you like this video, just give me a thumbs like and subscribe.